Pista Mall, oh, here in Taguig. So as you can see guys, hindi tayo galing sa bahay kundi dito sa Taguig dahil hinatid natin ang ating butihing ina. Yan. Sa mga nanays out there, thank you. So, before we start, run the intro. So yo! What's up again mga brothers? Welcome back to my channel and for today's vlog. Yeah, we're going back again to our business center which is the Divisoria. Pero ngayon may twist. Hindi naman twist. Pero ayun nga, sabi ko kanina, galing tayo dito sa Taguig. And look at that traffic. Slow motion again guys during this time of pandemic. Grabe ano. So ingat-ingat sa lahat. Alam naman natin hindi pa tapos ang pandemic, pero kailangan kumayod, kailangan magkapera para may pantustos sa pamilya. Alright, so sabi ko nga, for today's vlog we're going back again to our business site which is the Divisoria because meron na naman tayo mga pa-orders for my super busy OBR and Commander-in-Chief, no? Meron siyang online business, online selling, meron din siyang online class. So, puro online, nasa bahay lang siya ngayon. Pero maraming ginagawa, no? So, shout out sa mga asawa, mga girlfriends, sa mga kababaihan dyan na nag-online today, even sa mga lalaki, no? So, sana lang na mapagbigyan tayo sa ating hinihiling na mas mabilis na internet provider dito sa Pinas, no? Pero yun na nga, na tayo malayo sa topic. So, thank you guys for making the online industry na ganyan kalaluwag or ganyan ka-active, ano. Pero syempre, shoutout din naman sa mga asawa, boyfriend at sa mga kalalakihang katulad ko na walang asawa at malakas ang loob na lumabas sa ating mga comfort zone. Siyempre, yung iba dyan, mga nakatapos ng pag-aaral. Hindi ko naman sa minamalit, ano, yung ganitong trabaho. Siyempre, grabe rin yung ganitong trabaho, hindi madali. Na you're going to some places you didn't know. Hindi mo alam kung anong danger nag-aantay or even pagsakay mo pa lang ng vehicle mo. Diba? So shout out guys, keep safe, drive safe, and always pray to God. So yun na nga guys, ano, mapunta tayo ngayon ulit ng Divisoria. Ulit ako sa vlog ko, no? Well, definitely we're going to pick some items again and then deliver it. So hope na magtagal ang aking baterya for today na ano. By the way guys, I am looking for battery again ng ano, ng Supremo 4K. Wala nang mahanap sa ano, marketplace. So baka may natatabi kayo dyan sa mga nakakapanood. Bibilin ko na.
Kung ibibigay nyo, mas maganda. And from Taguig, yan, nag-C6 or nag-C5 tayo. Liligo tayo dito sa may Pasig. Tapos papuntang San Juan or Green Hills. Tapos tagos na lang tayo dun sa may Gilmore. So yun na lang gagawin natin. Para hindi na tayo pumunta ng Marcos Highway. Dahil alam ko sa mga oras na ito, traffic din. Pero I don't know, traffic din yata ngayon sa Pasig. Pero isa lang yan, ibig sabihin yan, traffic na naman. At wala tayong magagawa kundi gamitin ang ating mga pangyarihang pagsingit nang may pag-iingat at nang walang naabala at walang nababangga. Turn left. Okay. So this is my second vlog for my comeback. So kung hindi nyo pa napapanood yung aking comeback video, lagay ko siya sa taas. Yan. Okay. Medyo may lubako. And some stoplight. It was at this moment that he knew. He fucked up. Shout out sa ating mga masisipag na Blue Boys. So, work lang guys. Dapat nga pala ako nandito. Eh, bata nga. I am here. Guys, mali ako. Na-excite ako masyado. Dahil pala sa Julio Vargas ako. Kasi papunta ako ng San Juan. Napunta ako dito. Mahirap yata dito, so ligo tayo. Ayoko mag-EDSA guys kung tutuusin. Kaya liliko na lang ako dito. Tapos liliko ako dito. Dahil lang, na-excite lang ako. So tinaanan ko lang yung aking dating kumpanya. So shout out wide riders, namimiss ko na kayo. Isa na lang yung wide rider na nasa dati naming kumpanya kung saan kami nabuo. So hopefully meron tayo ulit ride. Naantay lang namin yung isa naming ka-wide rider, yung isa naming brother na nandun sa bakbakan ng pagiging militar. Namiss kong maglakad dito guys. Like real talk, namiss kong maglakad dito sa lugar kung saan nagumpisa ako magtrabaho talaga. So naligaw pa nga, gusto lang talaga mag-tour dito sa Pasig no. Woo! Iba rin talaga yung nagagawa ng muscle memory. So akala ko dito ako dadaan. Ay nako, muscle memory o memory loss? Ano ba talaga, Kuya Shin, ano? Ayun, so galing tayo doon sa stoplight na yan, umikot lang tayo. Kasi ayokong dumaan talaga ng EDSA. Baka may mag-comment sa inyo, sabihin nyo, pwede ka naman dumaan ng EDSA, tapos punta ko dun sa flyover, tapos papunta ka na ng San Juan. Well, ayoko. Tsaka na-miss ko yung corporate center ng Pasig. Inikutan ko lang siya ng bahagya. Baka may mga nakakapanood na employer. Baka may mga nakakapanood na employer, 'di ba? So, mga HR,
Yan. Binibenta ko na po ang sarili ko. So yun na nga. Hindi naman sa naligaw. Na muscle memory loss. Pero real talk, na-miss ko talaga ang corporate area ng Pasig. So yun na nga, galing tayo ng Taguig. Dumaan tayo ng Pasig, umikot tayo ng Pasig, umikot-ikot tayo ng Pasig. Ngayon, nandun na tayo sa San Juan City, Green Hills. Another busiest area rin tong San Juan, Green Hills. So, malapit na tayo sa Gilmore. Lagpas na tayo na Green Hills. So, ito na tayong Gilmore. Oo nga, no? Pwede maging business yan, ah. Ilalagay natin sa gitna ng Green Hills at Gilmore ang ating samgupsal na pinangalanan Grillmore. My gosh! Napaka-business minded ko talaga, guys. Like, you know, business minded pero walang pang business. Like, pwede nyo kunin, guys, kung may mga ideas kayong gusto mong ipaisip sa akin. Una ka na, Kuya Mio. Kausap ko pa ang aking mga brothers here. And if you're not a brother yet, papalo naman sa aking channel. Yo, what's up again? Mga brothers, so tapos na ako sa first, on my first, yan, sa first nating delivery. So, uwi muna tayo. Nalobat yung aking, camera, or yung ginagamit natin pang vlog. So, siguro hanggang dito na lang muna, mga brothers. Until my next videos. Peace!